Magandang araw sa inyong lahat. Good day, baby! Nandito naman tayo sa ating talakayan. Pangalawa sa ating talakayan, dito sa ating Basic Algebra Review. Okay? Uh, pasensya na sa mga background sounds. Nandito kasi ako sa balcony namin. Uh, isa to sa parte ng aming bahay na paborito kong tambayan. <laughs> Lalo na kung, kung gabi. Gabi ka ako ngayon nagre-record eh. 8.28pm sa ating laptop. monitor niya. <laughs> Ayos, ang ating pag-usapan ngayon ay binomial expansion. So, possibly makarinig kayo dyan ng mga background sounds ng ingay ng mga sasakyan. Pagpasensyahan nyo na, ang importante, litaw yung aking boses kaysa sa mga background na uh, sound. Okay? Sana din. Meron tayong ganito na. No, meron tayong nag-laser uh, pointer ako. Meron tayong numero na 1. Tapos Uh, gagawa tayo ng mga layers of numbers So ang uh, ito yung topmost na layer na ginawa natin Ang pangalawang layer ay ito yon. Siko muna kung nagre-record ako ha Baka hindi ako nagre-record uh, Nagre-record naman Okay 1-1 uh, din magkabilaan 1-1 kabilaan Tapos gawa tayo ng pangatlong layer uh, Sa ilalim, pa ilalim tayo 1-1 din yung magkabilang dolo sa may bandang gitna, itong nasa taas nila, i-add mo itong mga adjacent na numero. So, i-add mo 1 plus 1. Kuha mo yan, Wonder Woman. Yeah. <laughs> Another layer uli sa ilalim. 1 uli sa magkabilang dulo. Ito, i-add mo to. Kuha natin na 3. Ito, i-add mo to. Makuha rin natin yan. 3. Gawa tayo ng panibagong layer. Ito yan. Yeah. 1, 1 dito. So, i-add natin to. Magiging 4 dito. 6, ito naman ay 4 uli. So ha? Di ba? Nakakaumay lang. <laughs> Gawa tayo ng panibagong layer. Meron tayong 5. Uh, Dito ay 10. I-add mo tong dalawa. 10 uli. I-add mo to. 5. Kaya niya yan? Gawa tayo ng panibagong layer. I think natabunan na siguro ako dyan ng aking video. So tanggalin ko lang yung... <laughs> tanggalin ko muna yung aking uh, webcam. Okay? sa recording. Yan, kita na ako siguro. Ah, kita na yung natabunan. <laughs> okay? Ibalik na, ibalik na lang natin yun mamaya. We have this, i-add mo to, magiging 6. I-add mo to, dalawa, 15. We have this, 20. Sunod 15. Sunod ay 6. Gawa tayo, last na ba? Promise? <laughs> last na layer na taglas. So, we have this, 7. Tapos, meron tayong, 6 plus 15 is 21. 15 plus 20 is 35 another 35 dito, magkabila adjacent side, adjacent numbers doon sa taas. I-add mo lang, another dito glass ay 21, 15 plus 6, then 7. Okay? Actually, itong nabuo natin glass na, no? itong nabuo natin, ay, ang pangalan nito ay Pascal's Triangle. Pascal is my great-great-grandfather in my father's side. <laughs> Inuno ko <po> na naman. <laughs> Pascal's Triangle, itong glass na nagawa natin. Okay? Bakit natin pinag-usapan ito? ang topic natin ngayon actually ay coefficients, ano, ay ang binomial expansion. Itong nandito kasi na mga, mga numero na nakuha natin, mga coefficients actually ito sa binomial expansion. Okay? O, i-call e, muna natin ito. I-arrange e, muna natin ito, class. In this way. Now, pag-usapan muna natin yung ano yung binomial. Uh, in general, class, no, ang pangalan sa kanila, polynomial na uh, madalas sa mga polynomial, polynomial in one variable, polynomial in x, polynomial in x and y. Okay? Basta mga equations class, polynomial. Okay? Uh, pag isa lang na term ang meron, I think kailangan, pwede ko nang ibalik yung aking video feed. Balik ko lang. Ayan. Diyan na, pogi. Eh? <laughs> ang inyong lingkod, Junvar. Ayan excuse me, pag, pag sinabing, uh, pag ang inyong polynomial class ay isa lang yung term, ang pangalan niya ay monomial, mono, isa, isa lang. Pero pag dalawa na yung terms, yun yung pag-usapan natin ngayon. <laughs> Binomial. Pag tatlo, ang tawag niyan ay trinomial. Pag apat, pag lima, wala nang pangalan yung class. Walang tinatawag na quadronomial or quintanomial. Walang ganon. <laughs> tinawag na lang sila na polynomial with four terms, polynomial with, with five terms, and so on. Yun lang yun na. Now, sabihin natin, no, meron tayong, meron tayong uh, ipa-expand sa atin na x plus y. x plus y raised to, sabi natin raised to 10. Ano ang expansion yan? Yun yung poproblemahin natin ngayon. Actually, no, hanggang 7 lang to class. 1, 2, 3, 4 hanggang 7 lang aktwal ito na uh, na, na to 7 lang yung nasa ating triangle. Hindi natin makita dito yung mga coefficients. Ang mga coefficients plus ay yung mga katabing numero doon sa ating expansion sa bawat term. Okay? Bakit hindi tayo mag-focus na lang sa ibang sa, sa trinomial para mas marami? Bakit binomial lang? Okay? Kasi kapag sinabing binomial, uh, kapag trinomial na pala 'no. Pwede natin i-group kahit apat na terms class, pwede natin i-group. Example, no? meron kang ganito na quantity. X plus Y plus Z. Tapos, raise to 5. Ipa-expand sa'yo to. So, hindi mo na-memorize ang expansion ng X plus Y trinomial raise to 5. <laughs> Magamit mo ang binomial, madali lang. By groupings, gawin mo lang X plus Y raise to 5 uh, plus Z pala. Tapos, quantity raise to 5. In this case, meron ka ng dalawang terms unang term, pangalawang term, mahulog pa rin yan na binomial. Dalawa na lang. Kahit pa class 5 yan, sabi natin class 3x squared plus 4z minus a plus b plus q. Ganyan. Tapos erase to to mo. Diba? Erase to to. Ano ang gagawin? Gamitan mo ng groupings. Pwede mo gawing dalawa lang, dalawang terms lang to. 3x squared plus 4z minus a. Ito yung isang term mo. Plus, pangalawang term ay b plus q. b plus q, ito yung pangalawang term. Raise toto So, meron ka dalawang terms. Binomial. Pero nakagroup nga lang. Boom at saka boom. Yan. Na? Yan yung kagandahan sa binomial kasi pwede natin siya uh, pwede natin magamit siya pag expand ng mga terms uh, na more than dalawa. Mga polynomials na more than dalawang terms. Okay? umpisahan natin class. Ano ang gamit nito? Nandito kasi, nabanggit ko kanina na mga coefficients to ng ating expansion. Example, meron tayong x plus y raised to 0. Natural, ang sagot niyan, any number raised to 0 is 1 provided that the base is not 0. Nabanggit natin yan doon sa ating set 1 o sa ating uh, unang discussion sa mga exponents that is equal to 1. Yun, yun. Diba? How about kung x plus y raised to 1? Anong sagot niyan? That is only x plus y. Ang ibig sabihin niya, no, ito ang mga coefficients dito, mag laser pointer ako, laser, ito yan. 1 ang coefficient dito, 1 ang coefficient dito. Ito yan sila, di ba? <laughs> How about itong x plus y raised to 2? Expand natin ito, no? memorize niyo ba? Okay, mad madali lang kasi, no? madalas sa mga students na nakausap na ko, na memorize ito, eh. pati mga high school. Eh. Okay, x squared, plus what? I-multiply mo tong tatlo, 2 times x times y, plus 2xy, plus i-square mo yan, plus y squared. Okay? Uh, ano ang mga coefficients natin? Yung mga katabing numero sa ating mga variables. 1, 2, 1. Hindi na sinulat yung 1, no? Ito yan. 1, 2, 1. Yun yung galing sa Pascal's Triangle. How about ito, class? X plus Y cube. Paano to expand? So, kung hindi na-memorize, don't worry kasi yun yung purpose sa ating talakayan ngayon. Magawa nyo ang pag-expand na yan kahit hindi nyo memorize. Basta alam nyo lang yung mga procedures, yung mga steps. Patuha nyo yan. Tingnan nyo. We have this x cube. O na. Sunod glass ay 3x plus 3x squared y. Sunod glass ay 3 times uh, x y squared. Ito yan. Ang last ay y cube. Yun yan. So, ang mga coefficients natin, kung napansin nyo, 1, 3, 3, 1. Ito yan. 1, 3, 3, 1. Galing sa ating Pascal's Triangle. And so on. Okay? Hindi, hu huwag natin ubusin yan. <laughs> Maubos uras natin dyan. Britsuin nilang natin dito. Ito. Paano kung ipa-expand sa'yo ang x plus y raised to 7 or ang x plus y raised to 8 wala dito sa lista natin. Anong gagawin mo? So, importante Hi, hindi hindi mo i-memorize. Hindi ka rin mag-construct ng Pascal's triangle baka ipakuha sa iyo yung expansion ng x plus y raised to 20. Sobrang lalim ng inyong triangle na gagawin. <laughs> Bago makuha ang mga coefficients tapos ma problem, maka sa mga x at sa mga sa mga y. Di ba? That's why kailangan alamin natin yung procedure at yun yung pag-usapan natin ngayon. Dito lang tayo sa x plus y raised to 7. Ito yung mga nakuha natin kanina galing sa ating Pascal's Triangle. Ito yung mga maging coefficients natin. Pero sa pag-expand yan, gawin lang natin itong checking. Hindi natin ito basihan. Itago muna natin to, Mamaya, ibalik natin. I-check natin yung ating nagawa. Okay? Ano ang expansion ng x plus y quantity raised to 7? Makinig lang ha? Makinig lang. I-check ko ulit kung naka-feed ang aking video or nagre-record pa tayo. Serious <laughs> baka. Wala. Okay? Una, kung i-generalize natin, no, i-generalize natin, pasensya na sa aking pag-pronounce, i-generalize natin, ito yan. Ang ating binomial, ito yan. Uh, meron tayong quantity na expand, x plus y, raised to n. So, for x plus y raised to 7, ang ating n actually ay equal to 7. Okay? n ay equal to 7, na wala. <laughs> so, ang mangyari dito class, no, ang sa ating expansion, ang pinakauna actually ay x raised to 7. Tapos ang pinakadulo naman ay y raised to 7. Yun yung mangyari. Okay? Pinakauna x raised to 7, pinakadulo y raised to 7. So mag-umpisa tayo dito. Okay, sir, point tayo ulit ako. x raised to 7. Ang pangalawa actually class, no, ang coefficient niya ay n. Diba? Balik kong kung general tayo, x plus y raised to n, ang pinakauna ay x raised to n, ang pinakadulo ay y raised to n. Tapos ang, ang pangalawang term ay ang coefficient ay n, or in this case, ang coefficient ay 7. Na? Tapos, don ganun din sa second from the last. Ang coefficient doon ay n. In this case, 7 din doon sa uh, second from the last. Mamaya na yan, makita natin yan. Ngayon, excuse me. <laughs> ano yung power ng x? Okay? Ano, sunod, anong katabi nito? Simple lang class. Ang power ng x mag-decrease ng 1. Sa bawat term, no, unang term, x raised to 7, pangalawang term, x raised to 6, pangatlong term, x raised to 5, and so on, hanggang mag-x raised to 0. Yun yung magiging power ng x. How about yung power ng y? Okay ang power ng y naman ay mag-increase ng 1. Mag-umpisa actually siya sa y raised to 0. Yun yung umpisa. Dito, dito yan, dito yan, dito yan. Ah. <laughs> y raised to 0. Tapos sunod niyan ay y raised to 1, sunod y raised to 2, sunod y raised to 3, and so on hanggang aabot siya sa y raised to 7. Nakahanya? So, ibig sabihin, ang katabi nito ay x raised to 6, nag-decrease ang power ng x, mag-increase ang power ng y from 0 to 1. Meron tayong y raise to 1. Ang sunod? walang problema sa power ng x and y, eh. ganun lang siya. Eh. Ang puproblemahin natin yung coefficients, that's why meron tayong Pascal's triangle kanina. So, pero, pero plus, kung wala kang Pascal tri Pascal's triangle, ito yung magawa natin. Pwede gawin natin. 7 times 6, ilan yan? O, so, i-multiply mo ito, 7 times 6. Okay, multiply ko, i-calculate. <laughs> 7 times 6. Kinakalkyo kaya yung last 42. Grabe. <laughs> 42. Tapos, i-divide mo class ng power ng y plus 1. Ano ang power ng y dito? 1. Plus 1. 2. I-divide mo class ng 2. 7 times 6. 42. Divided by 2. 21. Yun yung sunod na coefficient. Yun yung sunod na term. Coefficient ng sunod na term. Okay? 21. Ang x ay raised to 5 na lang. Ang y ay maging raised to 2 na. Aha. Kasi nag-decrease ang power ng x, nag-increase ang power ng y. Anong sunod? Ulitin mo lang ang ginawa natin dito. <laughs> Pareho sa ginawa natin dito, pero dito na natin gagawin. Anong gagawin natin? Itong coefficient na ito, at saka itong power ng x, i-multiply. 21 times 5. Ay, calculate ko lang tas para sure. 21 times 5, 5 is 105. I-divide ng what? i-divide ng power nitong y plus 1. So, i-divide mo ng 3. Yan. 35. Ito yan. 35. Ang power ng x mag-decrease mag ng 1. Ang power ng y mag-increase ng 1. So, maging from 5, maging 4, from 2, maging 3. And so on. Ituloy natin. Tingnan nyo. 35 times 4, magiging Alkyole para sure, 35 times 4 magiging 140 divided by, divided by divided by 4. Bakit ako nag-multiply? <laughs> 35. Natawa ko sarili ko. 35. Boom. har har. Uh, X raised to 3 na lang. Tapos Y raised to 4. Uh, 35 raised to 4 times 4 divided by 4. Nag-calc yun. Huwag niyong isumbong ha. Sarangas. 35 times 3. 35 times 3 ilan yun? Tapos I-calculate lang natin. 35 times 3 tapos divided by 5 'yan. 21. So, meron kang 21. Nganya. 21 'yan. Tapos ang power ng x magiging S squared na lang. Ang power ng y magiging raised to 5. So, nag 21 times 2 is 42. Divided by 6, 'di ba? Magiging 7. x raised to 3 uh, x na lang pala, hindi raised to 3. Tapos, y raised to 6. Okay? Mag-increase siya ng 1. Tapos, ito namang x, mag-decrease ng 1 yung power. Finally, we have this 7 times 1 is 7. Divided by 7. Aha, 6 plus 1. 7 times 1 is 7. Divided by 7, 1. Ang x, power 0 na, huwag na isulat. 1 lang yon. <laughs> y raised to 7 yun na class yung ating buong expansion ng x plus y raised to 7. Okay? Kung napansin nyo no, kanina sa ating Pascal's triangle, lipat natin dito class. Kung napansin nyo yan kanina class, symmetrical actually ang ating mga numero dito sa gitna, di ba? Symmetrical yan. Kung anong nasa right, ganun yung nasa left. Kasi kung kaya kung tapos ka na sa gitna, kopyahin mo lang yung, na, yung sa kabila. Kasi yun na yun. Uh, increasing dyan, tapos ang decrease dito. Symmetrical siya. Balik tayo doon. Ha? sana ako? Nandito tayo. So, yun yung nakuha natin. O, tingnan nyo yung ating, i-check natin yung ating mga coefficients. 1, 7, 21, 35. 1, 7, 21, 35. Gitna na to. Diba? 35, 21, 7, 1. 35, 21, 7, 1. Okay, yun yung mga coefficients. Kanya? Yun yung expansion ng x plus y to 7. The same, the same na method guys, uh, the same na approach yung gagawin mo, kahit, Anong power pa yun? Kahit 17. Kahit 70. <laughs> Ang hama nun. 70. But before mag-proceed tayo no, sa, sa sunod natin i-discuss, uh, sa sunod na page pala, i-inspect natin last yung mga nandito. Check natin, tingnan nyo. Kung raise to 0 tayo, meron tayong isang term doon sa ating sagot. Kung raise to 1 tayo, meron tayong isa-dalawang terms. Kung raise to 2, ilang terms na tayo? Isa, dalawa, tatlong terms. Kung raise to 3, meron tayong isa, dalawa, tatlo, apat na terms. Kung raise to 3 tayo. Pansinin nyo yung raise to 7. Anong, anong, anong nakita nyo doon sa binilang natin? Palagi siyang ang number of terms in the expansion ay palaging n plus 1. Palaging merong n plus 1 na bilang ng mga terms doon sa expansion. That's why kung raised to 7 tayo, mag-expect ka na meron kang 8 terms doon sa expansion. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. So, ha? Kasi kung kulang ang bilang or sumubra ang bilang, something is wrong sa inyong pag-expand. So, hanya. so, kung raised to 10, dapat mag-expect ka ng 11 na terms sa expansion. Ano pa? Ang power ng x at saka yung power ng y, isam up mo, palaging n. Nag-gets niya? Di ba ang n natin ay 7? So palaging 7, ang power ng x at saka power ng y kapag isam up. Tingnan niyo, 5 plus 2, 7. Dito, 6 plus 1, 7. 3 plus 4, 7 pa rin. 7 palagi yan. Class, Kapag meron kang term doon na hindi uuwi sa N, pag sum up mo, something is wrong sa term na yon. Pwede mo koreksyonan yon. Yung term lang na yon. Okay? Kasi importante, uuwi talaga sila sa N kapag isum up mo na yung mga powers ng X at saka ng Y. Ng first term at saka ng second term. The first term at saka ng second term. Doon sa ating binomial. Ako ha? Yun yung pag-check. What if kung ang ating... Uh, ano, ano to, di tawag nito operation dito ay hindi sa ay hindi addition subtraction ano mangyari kung subtraction to class simple lang ang inyong sign dito sa ating expansion ay alternate magumpisa sa positive kung positive dito sa una positive negative positive negative positive negative and so on alternate lang sila pare salin-salin lang salin sa anong ang tagalog -sal salitan salitan lang okay yun yung kapag ang ating operation dito ay subtraction. Ayos lang. Now, board examination wise class, 'no. Yun, 'Yun yung 'yun yung palagi kong mababanggit kasi 'yun yung uh, linya ng aking trabaho. Na nagtuturo ako sa review <laughs> para sa pag take ng board exam. Particularly no sa civil engineering na board exam. Okay? So that's why hindi ko mapigilan na mamanggit ko talaga. body ng Yun yung preparation ko eh. Yung nature na aking trabaho ginagawa. Sarap tingnan sa labas ng hangin. Ganito na. Excuse me. <laughs> yung mga tanong doon class actually, eh, hindi, ako, hindi ko maalala na merong tanong na expand. merong, merong instruction doon na expand mo yan. Tanungin ka ng buong expansion. Sabihin natin class, x plus y raised to, raised to 14 expand. Lalo na siguro kung ito no, ganito. Ipagawa sa iyo to. 2x minus 5y raised to uh, sabi natin 18 expand. Yun yung instruction. Hindi ito gagawin ng mga examiners. Bakit? <laughs> yung papel nila mapuno ng choices kasi may apat yung na choices sa board examination eh. Kailangan input yung na taga PRC. <laughs> mga encoder sa PRC. <laughs> Wala. Walang mangyari doon. <laughs> Hindi talaga nila ibigay kasi binti yung parang nagbigti sila sa sarili nilang biktima sila sa sarili nilang problem. Gagawa sila ng mga choices. Mas gagawa sila ng answer key na kahaba-haba. ba? Diba? That's why madalas, plus no, madalas na mga tanong, isang term lang talaga ang tanongin. Sabihin natin, no, sa quantity na to, sa, sa, sa quantity na ito, na sa expansion nito, class, hanapin lang ang, sabihin natin, class, ang 10th term or the 12th term na lang, ang pang-12 na term. Ano ang pang-12 na term nito? Ang pang 12 term. Tama ba pag pronounce ko? <laughs> Bulunan tuloy ako. Pang 12 term. Okay? So, isang term lang talaga. That's why kailangan natin ng formula for that. paano natin, paano ang formula niyan? Siguro sa inyo, memorize na yan, pero ipakita lang natin, no? Ang, tingnan talaga natin paano siya makuha ang formula na yan. Parang, hindi mo naman ito matatawag na derivation, eh. Uh, tingnan natin kung saan siya galing. Okay? Yung yata ang tamang pag-describe. Saan galing ang formula na yan? Tingnan natin, ha? I-generalize natin, class. Instead na x plus y raised to n, gawin kong a plus b raised to n. Okay? a plus b raised to n. I-expand natin tulad ng ginawa natin kanina. Mag-umpisa tayo sa a raised to n. Ito yan. Sunod. Plus. Ang coefficient ng pangalawang term ay n ang power ng A ay mag-decrease ng 1. Ibig sabihin, maging A raised to N minus 1. Ang power ng B naman ay mag-increase ng 1. Galing sa B raised to 0, meron na tayong B raised to 1 dito. Ano sunod? Anong ginawa natin kanina? I-multiply itong dalawa. I-multiply natin to N times N minus 1. Tapos i-divide natin ang product na yon ng power nito plus 1. So, ibig sabihin, ang coefficient ng pangatlong term ay N times N minus 1 divided by power nito plus 1 divided by 2. Yan yun na. Tapos ang power ng A, mag-decrease mag, increase, mag decrease ng 1, so magiging n minus 2. Ang power ng B, mag-increase ng 1, so magiging B raised to 2. So ha, yan yun na. Anong pang-apat na term? Pang-apat na term na tayo. Itong quantity na ito buo, i-multiply mo dito. Ha, plus. Itong quantity na n times n minus 1 all over 2. I-multiply natin ng quantity na to, power ng A, n minus 2. Ang power ng A mag-decrease ng 1. So, magiging A raised to n minus 2. I-divide pa pala, i-divide. Sorry. Meron pa dito ang i-divide natin ng power nito plus 1. So, divide 3. Ganyan na. Ang product, i-divide ng, ng B. Okay, i-divide nito plus 1. So, divided by 2 plus 1 divided by 3. Ito na yun. Ang power nito ay mag-decrease ng 1, so magiging a raised to n minus 3. Ang power nito ay mag-increase ng 1, magiging b raised to 3. Anong sunod? <laughs> Di ba? Nakakahumay lang, no? Itong quantity na to, buo, i-multiply natin dito. Yun yung ginawa natin kanina, eh. Itong quantity na to, ang n times n minus 1 times n minus 2 all over 2 times 3, i-multiply nito, n minus 3. And then, i-divide nito plus 1. So, i-divide mo ng 4. Ha? Ang power ng n, ang power pala ng a, mag-decrease ng 1. So, magiging a raised to n minus 4. Ang power ng b, mag-increase ng 1. Magiging b raised to 4. And so on. Tigilan natin kahibangan na yan. Uwi na tayo doon sa second from the last. Second from the last plus ganito na yung format kasi symmetrical, di ba, kanina? Ang, ang ating coefficient ngayon ay n second from the last ang power ng A, 1. Ang power ng B, n minus 1 by symmetry. Tapos, finally, yung last term, which is B raised to n. Yan yan. Now, paano natin makuha yung formula? Yun yung purpose natin dito. Makuha natin ang formula. Mabuo natin. Okay? Tawagin na lang natin, no? Kasi, ta tawag ang, ang tanong kasi dito, isang term lang, tawagin natin ang term na yan, R. R term. Okay? What is the value of the R term? Ito yun. Uh, pag, pag sinabing pang-apat, ang R mo ay 4. 1, 2, 3, 4. Ito yung pang-apat na term. Ang R mo dito ay 4. Kahit ito lang tingnan natin, class, makuha na natin dito yung formula sa R term. Ano ang value ng R term? Tingnan nyo ha? Uh, isulat natin ito dito. Before natin kukunin yan, pag-usapan muna natin yung factorial kasi mag-involve ito ng number na factorial. Sabihin natin, class, meron tayo ditong, uh, ano ang ibig sabihin ng 5 factorial? Naalala nyo to? Ang ibig sabihin nito, class, ay 5 times 4 times 3 times 2. Sinsya na sa aking table parang nagyuyugyug. <laughs> times 1. Yun, yun yung ibig sabihin ng 5 factorial. Okay? 5 factorial. Huwag na i-times 0. 5 times 4 times 3 times 2 times 1. Kung 10 factorial, 10 times 9 times 8 times 7 times 6 times 5 times 4 times 3 times 2 times 1. Walang hingaan yun. <laughs> Now, itong format na to, no, tingnan natin kung ito, itong numerator lang muna. Itong numerator dito, itong format na to. Parang, parang sinabi yan na ganito, sabi natin 5 factorial lang. Tingnan nyo. Ano ang ibig sabihin ng sana ko? Uh, ah, Mag-iba ko ng kulay para sikat. 5 uh, factorial divided by 3 factorial. Okay? Mag ko sa taas ng konti. 5 factorial divided by 3 factorial. Anong, anong ibig sabihin yan? Ang ibig sabihin niya, class, ay 5 times 4 times 3 factorial. Okay? 3 factorial. Divided by 3 factorial. Kung yun na, yun yung nangyari dyan, yung 5 factorial, ah, lumalabas yung 5 factorial divided by 3 factorial. Makancel actually natin yung 3 factorial. Makancel to. Cancel out yung 3 factorial, cancel out to. So, ibig sabihin, ang matira dyan ay 5 times 4. Okay? Anong kulay yung blue? 5 times 4 na lang to. Bakit nabanggit natin to? Kasi yun actually yung nasa numerator dito sa ating expansion. Man, sandali ha. nag uh, ah, <laughs> nagnakuan na na yung aking charger ng laptop ang um, umiilaw na naman, ang sunog. Uh, nagalaw. Nagalaw. Okay, pasensya na sa abala. <laughs> <coughs> <coughs> Tuloy tayo. Ulitin ko class, itong itong nasa numerator ng ating ng ating expansion ay ganun talaga and it, ito talaga yung na format tingnan niyo ha. Kung isulat natin 'yan, that is actually in the form. Tingnan niyo dito ako sa side. gamitan ko ng green, uh, n factorial divided by uh, ano to, n minus 3. Kasi wala dito n minus 3 na. n minus 3 factorial. Kasi kung mapansin mo to no, na quantity, kung ituloy natin yan hanggang sa, sa 1, n factorial yan, di ba? Ito na quantity, oh. n, ang daming, wow, pasensya na sa ating background. <laughs> n times n minus 1 times n minus 2 times n minus 3 times n minus 4 hanggang sa 1. Di ba? Ang tawag doon, n factorial, kung ituloy natin yan. Pero naputo siya hanggang sa n minus 2 lang. Ibig sabihin, nawala yung n minus 3, n minus 4, n minus 5 hanggang sa 1. Nawala yun. So, ibig sabihin, itong quantity na to sa numerator, ano yan? Ang quantity na yan ay n factorial divided by n minus factorial. Yun yung ibig sabihin yan. Kasi kung isulat natin yan, class, n times n minus 1, ay, n minus 2, Ang lakas. I hope hindi ako matatalo dyan sa pag-pick up ng aking microphone. n minus 3. Rinig nyo yun, bombero. Factorial divided by pang ilang araw pala ngayon ng uh, fire month So, maraming activity yung mga fire department ngayon. I don't know kung may sunog. Sana wala. Malapit lang kasi kami dito sa bumbero. May bumbero station dyan sa malapit sa amin. <laughs> so, balik tayo. N minus 3 factorial. Ano mangyari dito? Yan na yung ating nasa numerator. Ha? Kasi makancel lang to class na n minus 3 factorial. Nakancel lang yan nawala lang yan. Mukhang may sunog kasi galing na sa ibang lugar yata to na mga Hopefully wala. So, nasanay na lang kami dito sa mga sunog-sunog. Eh. Halos araw-araw may ganyan. <laughs> Balik tayo. So, n minus 3 factorial. Ito yan. n times n minus 1, n minus 2. Ano talaga to? Paano natin to i-define na quantity? How about itong denominator? nag define na natin yung numerator. Ito yung numerator natin. Ang buo nating numerator, ito yon. n factorial all over n minus 3 factorial. How about yung denominator natin? Paano natin yan i-define? Madali lang, no? Very clear agad, no? Kitang-kita agad. Kapag mag-multiply tayo dyan ng 1, diba? i-close parenthesis natin to, maglagay tayo dito ng 1, this is actually 3 times 2 times 1. Ibahin kong kulay para madistinguish na sa sulat kamay. Uh, ipula ko lang. Yan. Times 1. Ibig sabihin, this is 3 factorial. 3 factorial. Wala akong nakitang sunog so far. Kasi may nakikita kami dito. Okay? 3 3 factorial. Okay? 'Yun yung 3 times 2 times 1. So wala nang problema sa denominator. Ibig sabihin class yung buo nito, yung buo pala nito, no. Sulat natin itong uh, ibahin kong kulay. Itong buo na to. Ito, ito, ito. Okay? Pwede pala natin 'to masulat. Take note na nandito tayo sa fourth term na ganalize, no? Pwede pala natin ito masulat na n factorial, sunog talaga to sa dami ng bumbero na, na dumating. n minus 3 factorial, nasa labas, nasa labas yung factorial, hindi loob. sa loob. Nababother ako sa wangwang wang na dami. Times 3 factorial. Yun yun. Ilipat natin dito sa kabilang. Magiging ano to? nagtalaga, talaga. 3 factorial times n minus 3 factorial. Yun yung buo natin. Yun yung buong coefficient na yan. At nandito tayo sa fourth term. Ma-describe ba natin to sa isang statement lang? May naalala ba kayo? so far, hindi pa natin to na-discuss. Anyway, review to class. Yun yun. I-introduce natin so ngayon. Okay? Kung ano ang tawag nito class. Kung ang ating, kung, kung isulat natin to no, actually, this is N. Choose N. Formula actually yan. N, uh, N choose 3 pala. That is actually the combination, kung sino nakafamiliar niyan, This is actually the combination of n objects taken three at a time. Okay? Yun yung quantity na to. Combination to ng n objects taken three at a time. Itong quantity na to, itong quantity coefficient ng ating fourth term. Ulitin ko, ang coefficient ng ating fourth term ay n choose three. Yun yung value niya. Uh, so, kung hindi mo familiar yan, wag, don't worry, may specific actually na topic tungkol sa combination. So, ang suggestion ko ngayon, tanggapin mo lang muna to ng buong puso. <laughs> na ito ay combination of n objects taken three at a time. Four term tayo. Take note na four term tayo. Pwede natin i-generalize. No? Kasi kung four term tayo, ang nandito sa ating pag sa, sa ating equation ay 3. So ibig sabihin kapag kapag fifth term tayo, nandito tayo, ang ang meron tayo ay 4, 4 factorial, ito 'yon, maging 4 factorial to glass. So pwede pala 'to masulat na ganito. Itong coefficient ng 5th term. Itong coefficient ng 5th term. Tingnan nyo. Pwede pala natin 'to masulat na n factorial divided by 4 factorial times n 4 factorial. And this is equal to and choose 4. Take note na fifth term to. Bilangin natin last. Ito ay fifth term. Tingnan nyo. 1, 2, 3, 4, 5. Fifth term to. Coefficient ng fifth term. Yun yung coefficient na rin. Kung tawagin na lang natin to, no, yung, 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 uh, Anong tawag nito? Itong 4 ay 5 minus 1. Diba? 5th term, 5 minus 1. Itong fourth term ay 3 minus 1. Makuha natin yung 3 kung tawagin natin glass yung uh, minus 1 na yan na M. Mag-generalize na natin. Ibig sabihin glass, ang tawag nito ay N choose M. Okay, N choose M. Diba, fifth term, yun yung ating R, fifth term. Ang R natin ay 5. Kapag fourth term, ang R natin ay 4. So, kung ang R ay 4, ang M mo ay 3. Kapag ang R ay 5, ang M mo ay 4. Kuha, N, choose M. Tapos, A raised to, tingnan nyo, magiging M ito. Ito yung M natin. Tinawag natin yan na M. Tapos B raised to M. Yun ang ating formula where M is R minus 1. Nagets nyo? Uulitin ko ha. Kapag fifth term tayo, tulad dito, fifth term ito na, na level, ang ating M ay 4. N minus M. B raised to M. Ito na quantity, n choose 4 n choose m kapag fourth term tayo ito yung na level fourth term ito bibilangin ko ulit isa, dalawa, tatlo, apat fourth term ito class kaya nyo n choose 3 diba? n choose m yun yun kasi 4 minus 1 tayo n choose m tapos magiging a raise to n minus m b raise to m yun yung ating m 4 minus 1 nakuha? yun yun ah uh, na ang importante dito class no hindi mo hindi ka mag hindi ka mag-expand ng ganito aba yan i mo to isa sa uh, matatag na pag-memorize ay isulat ng paulit-ulit bigyan mo ng time na magsulat nito tapos isali mo to ha kasi definition ta eh, importante ito eh <laughs> umpisahan natin example class umpisahan natin sa example to Find the fifth term in the expansion of 3x squared plus y, uh, 5y cubed quantity raised to 9. Ano daw yung fifth term? For the sake of discussion, no, i-define ko lang yung aking mga elements sa ating binomial. Kung ikaw na siguro, wag na. Pero gawin ko lang dito para ma maging maayos yung discussion natin. Okay, may notes din tayo. Una, yung ating a. Ito yan, 3x squared. Pangalawa, yung ating b. Ito yung b nating last. 5y cubed. Ang ating n, ito yan, 9. So, ha? Sanad. What is our r? Yung pang ilang term yon na hinanap. Ang sabi dito, hanapin mo raw yung pang limang term. So, ang fifth term. Ibig sabihin, ang ating r ay 5. So, ano yung value ng ating m? Alam natin, yung ating m ay r minus 1. Tama? R minus 1. Therefore, yung ating m ay 4. Ha, niya? So, ano ngayon yung fifth term? Based sa ating formula, ang ating R term ay given by N choose M. Tapos, A raised to N minus M times B raised to M. Okay? Proceed na tayo. The fifth term. Kita yung moment of truth. Tingnan natin yung last. N, 9, choose 4. 9, choose 4. Ha? Tapos a, ito yung a, 3x squared, raised to 9 minus 4. Ha? B, ito yung b, 5y cubed, raised to 4. Gets niya? So ito, sulat natin yan ulit, 3 raised to 5. Tama no? 9 minus 4 is 5, 3 raised to 5 ito, 5 raised to 4. Ha? Tapos x squared, raised to 5. Tapos y cubed, raised to 4 form. So, meron tayong 9 choose 4 times 3 raised to 5 times 5 raised to 4. i calculate mo yan. Makuha mo ito na numero. Malaki-laki talaga. 19 million, blah, blah. Tapos, x raised to 10. I-multiply na yan. No? x raised to 10, 2 times 5. Tapos, y raised to 12. That is the answer. Letter C. Better. Board examination-wise, let's know. Ito na, ito na problem, hindi ito ina-attack agad ng mga students na <laughs> lalo na mga students na dumaan sa akin, hindi na yan ina-attack agad. Ina-observe lang muna yung mga choices kasi malaki yung masave na time. So, ito, tingnan nyo, hinanap yung fifth term. Nasa utak agad natin na ang M mo ay 4. Diba? Ito na quantity, diba yun yung B? Ito na quantity, yun yung B. Iristo e 4 mo yan. So, ang y cube, iristo 4 mo, magiging y iristo 12. Maghanap ka dito ng y iristo 12. Boom, sagot. Confident ka sa inyong sagot. Hindi mo kailangan isolve yan. Ha? Kasi nandyan eh. Siya lang mag-isa yung y iristo 12. Kuha nyo. ba na lang kung may y din dito na mahalo sila. O hindi mo na magawa yon, Pero dito, class, x dito, y dito, kuha mo yan. No need to proceed this solution, kuha mo agad na wire to 12. Confident ka nun, kasi memorize mo to eh. <laughs> Yun yung dulo eh. <laughs> kuha niya. Uh, ganun lang. Number two. Tingnan natin. Find the term involving x to 8 in the expansion of x squared plus 1 all over square root of x quantity raised to 14. Anong value ng term involving x raised to 8? Ah, uh, parang puro, parang pareho. Ano lang yan sir sa sinolve natin number 1. Actually may kaibahan no. Anong kaibahan nito? <laughs> ano nag nawala na yung mga bombero? Sana pauwi na yon. Kung pauwi hindi yata magwangwang. Kaya yan <laughs> Anong anong pagkakaiba nito sa problem nung sa number 1? Simple lang actually pagkakaiba nito. Sa number 1 kung napansin niyo, tinanong tayo sa pang ilang term, sa pang limang term. Dito class, tinanong lang tayo kung ano yung term na nag-involve na nag-involve ng x raised to 8. Hindi binanggit dito kung pang ilang term ito na belong. Walang sinabi sa problem, di ba? walang binanggit ang problem na itong x raised to 8 ay nandoon to sa pang pang sampung term walang walang sinabi ang ibig sabihin natin dito no itong problem na to hindi natin alam hindi binigay kung pang ilan yung r kung ano yung r hindi given yung r ibig sabihin i-determine muna natin yon oh so, yun yung gagawin natin alamin natin pang ilang term ang mag-involve ng x raised to 8 ha yun yung kaibahan dito. Hindi natin magamit dere, ah, hindi natin magamit R term magad oh ten term Walang lang ganun. Kailangan natin malaman muna yung R. So isulat ulit ko Class yung mga given dito. Ang A natin ay x squared. Ang B natin last ay what? Take note na square root is 1 half, no? x raised to 1 half. Nasa ilalim siya. Kapag ilagay mo siya sa taas, magiging x raised to negative 1 half. So, ibig sabihin itong itong B natin ay x raised to negative 0.5. Ito yan. Tapos yung ating N ay 14. Okay? Take note, hindi natin alam yung R. Hindi natin alam to. Makuha natin yung R kung alam na natin yung M. So mag-focus tayo sa pag-solve ng M. Kasi alam natin ang M is R minus 1. Therefore, the R is M plus 1. Okay? Pag ma-solve natin yung M, tapos ang kaso. Bebe. Okay? Tingnan nyo. Uh, ito yung ating formula. Ulitin ko, class, kung gusto mo ma-familiarize to, ulit-ulitin mo lang to pag sulat. At advantage din, class, kung isulat mo to, i-memorize mo to ngayon pa lang, no? Kasi merong isang uri ng distribution ng probability na ganito talaga ang formula. Ang pangalan, binomial din. <laughs> binomial probability distribution. Ganitong ganito ang formula niya, class. So, advantage kapag nag-memorize ka na dito pa lang. Okay? So, ito yun. Tingnan natin, ha? Uh, hindi, hindi natin to alam. So, ito, diretso ako dito. Hindi naman natin alam ano yung R, eh. Itong right side ng equation yung aking isusulat. 14, choose M. We don't know the M. So, ganyan, pagsulat natin. A, ito yung A, x squared resto to n, this is 14. Ito, we don't know. So, resto to 14 minus m. B, ito yung b natin. X resto to negative 0.5. Raised to m. Nakuha. Ganyan. So, pwede natin ito masulat, ma-arrange. We have this x raised to 2. Tapos raised to 14 minus m. Ibig sabihin, i-multiply natin ito. Diba? Sa ating law of exponents. So, we have this 28. x squared times 14 minus m magiging x raised to 28 minus 2m. 2 times m dito. Ito yan. Ito naman, x raised 0.5 of m. Negative 0.5 of m. Ito yan. Anong gagawin natin dito? Pareho yung base. Minultiply. Tapos pareho yung base. Anong gagawin? Regardless class kung ano yung mga powers, isam up mo lang sila. So ito yan. 14 choose m x raised to 28 minus 2m plus negative 0.5 of m magiging 28 minus 2.5 of m. Ano? Sunod gagawin? Para mahanap natin to, Kasi ito naman yung hinanap natin eh. Masolve solve na actual na natin yung m. Bakit class? Kasi ang power ng x daw, 8. Yun lang ibig sabihin sa problem. Ganun lang no? For the quantity or for the term na nag-involve ng x raised to 8, itong power ng x, which is 28 minus 2.5m, i-equate mo lang to 8. Ganun lang kasimple yung logic dyan. <laughs> Common sense yan. I think no further explanation para dyan. Di ba? Ganun lang. Gawin mo lang 8. Di tapos na. Yun lang yun. Solve for m. Ah, bakit 25 yan? 2.5 to ha? Lagyan natin ng dot dyan. Last. Invisible dot. <laughs> May dot dito, hindi lang nakita this one. Nandiyan na si dot. Yan. 2.5 of m. So, 20 divided by 2.5, makuha natin yung value ng m, which is equal to 8. Ibig sabihin, ang ating r ay 9. Naghanap pala tayo ng 9 term. O, 9 term. Ano yung 9 term? Ito na yon. Ito na yung 9 term. 14, choose 8. Natural, ito ay x raised to 8. 9 term siya. that is the answer letter ano to? letter r 3003 x raised to 8 ha so no problem Ito. in the expansion of x raised to 1 half minus 3 x raised to negative 3 halves quantity raised to 12 find the term free from x another yung term free from x may resolve. At pala no, itong itong number 3 at saka yung number 2, similar talaga to ng problem, ganda ng buwan ah. <laughs> ganda ng buwan, sarap picturean. No, similar talaga to na problem plus uh, only na hindi binanggit dito na kung kung ano yung power ng x. Pag sinabing free from x no, ang ibig sabihin niyan, constant na term ang ating hinanap maghanap ka dito sa expansion na mabura lahat ng mga X or ma-eliminate lahat ng mga X. Simple lang actually na ang logic. Pareho lang kanina class ka. Pag mahuli mo ang logic nito, mahulog lang to na pareho na problem sa problem number 2 natin. Sa example number 2. Anong logic na i-apply natin dito? Makancel lang yung X. Ang ibig sabihin lang yun class, sa gagawin natin lahat dito ay what? na habol nyo na. Panggitin natin mamaya. <laughs> Isulat ko muna klas yung mga elements natin. Una, itong A. X raised to positive 0.5. Ang B natin, klas, i-include mo tohan na negative. Ang B natin ay negative 3. X raised to negative 1.5. That is negative 3 halves. What is our N? 12. Okay? Again, class, hindi natin alam yung R. Makuha natin yung R kapag alam natin yung M. Dahil ang r ay m plus 1. Diba? Ito yung ating formula ulit. Sulat lang yung glass para ma-memorize. Isulat ko to. Right side ng equation. Ulit lang to eh, sa ginawa natin kanina. Okay? Ito yun. 12, choose m. Okay? A, ito yung glass, x raised to 0.5. 12 minus m, raised to 12 minus m. B, ito yung b natin. 3x raised to negative 1.5, raised to what? raised to m. Okay? I-arrange natin. 12 choose m. Meron tayong negative 3 dito. Quantity raised to m. Tapos we have this x raised to 0.5 x raised to 0.5 times 12 minus m magiging ano yan? 6 minus 0.5 of m. Tama na. Tapos ito naman ay x raised to negative 1.5 of m. Baha? Makombine natin ito. Pariho lang na. Kasi parihong base i-sum up yung mga powers. So copy itong dalawa, okay? Ito ay magiging 6, isam up mo itong mga powers, magiging 6 minus 2m. 0.5 at saka 1.5, so 2m. So yan, yun na yung pag-interpret pag na natin sa problem dito. Ano talaga ang ibig sabihin ng free from x? Naghanap lang tayo ng constant term, yun ang ibig sabihin niya. So, paano natin ma-convert to into a constant term? Simple lang, no? Tanggalin natin yung x. Paano gagawin yun? I-divide ng the same na quantity. Kapag i-divide natin to ng the same na quantity, x raised to 6 minus 2m, anong masasabi mo sa powers? Magiging zero lang ang power ng x. Ganon lang na. Yun na yung logic na yan. Kapag ang power ng x ay zero, yun na yun. Wala na ma mabura na 'to na x, wala na. Ito na lang yung mattera. Constant term, free from x na siya. -ha. So kung meron ka pang ibang ibang variable dito, class. I-equate mo lang din lang ang power to zero Okay? So ang m natin ay 3. Ang ibig sabihin, ang hinanap natin ay fourth term. Ang fourth term pala sa expansion nito ay constant. Pwede mo 'yan ma kasi konti lang 'yan. Pang-apat lang eh. <laughs> Naguha? So what is the fourth term that will be? 12 choose 3. Okay, ito yan. Negative 3 raised to 3. X raised to 0. Yan yan. Kasi ang ating 6 minus 2 m 0 yan. Yan yung sagot. I-calcule mo yan. Negative 5,940 letter A. That is the answer. Okay? So, not na problem. <laughs> what is the sum of the numerical coefficient of the expansion of a minus 4b quantity raised to time. Sum daw of the numerical coefficient, yung mga numero katabi ng a and b. A, a alone, b alone, or both a and b nandyan. Basta mga katabi ng ating variables a and b. So, yun yung mga coefficients. I-sum up natin yun. Doon sa kanilang expansion, sa kanilang coefficient, mga coefficients ng kanilang expansion. Ibig sabihin, expand natin yan. So, ito yung gagawin natin. Okay, paano i-expand daw? Mag-umpisa tayo sa a raised to 5. Ha? a raised to 5. Uh, Nanotice -na nyo dito no, na ang, ang ating operation dito ay subtraction. So, ang mangyari dito sa expansion ay alternate yung sign. Positive, sunod nito ay negative. Sunod nito ay positive, sunod negative, sunod positive, and so on. Okay? Ano ang coefficient ngayon? 5. Ang power ng a mag-decrease ng 1. So, magiging a raised to 4. Ang 4B, yung buong 4B ha, yung dalawa ha, hindi lang yung B lang ha. Yung 4B, meron ka ng power na 1 kasi galing siya dito sa power na 0. Okay? Pagdating dito, 4B raised to 1. Ganyan. Anong sunod? Positive na yung sign. 5 times 4, 20, divided by 2. Kasi 1 dito na, divided by 2. So meron tayong 10. Ang power ng A, mag-decrease ng 1. So, A cube. Ang power ng B, mag-increase ng 1. 4B raised to 2. Okay? Multiply. 10 times 3. 30. Divided by 3. Minus na no? Kasi positive dito eh. Minus na dito. Ibig sabihin, ulitin ko, 10, 10, 10 times 3 divided by 3, 10 ulit. Tapos, power ng A, mag-decrease. Maging A squared. Power ng 4B, mag-increase. Magiging 4B cube. Sunod. 10 times, positive na no? 10 times 3. Uh, 10 times 2 pala, 20. Divided by 4, 5. Okay? Or pwede mo na gamitin ang symmetry niyan. 5, uh, A raised to 1 na lang, 4B raised to 4 na. Okay? Sunod, minus ulit. Minus na kasi alternate. 5 times 1, 5. Divided by 5, 1. Tapos ito, power 0. Ito, Power 4B raised to 5. Okay? Yan na yung dulo. I Extract natin yung mga coefficients. Isum up natin, class. Ang coefficients dito ay 1. Ang coefficient dito ay minus 5 times 4. Yun, yun na. I Extract lang natin yung mga numero. Ang coefficient dito ay 10 times 4 raised to 2. Dito, class. Negative 10 times 4 cubed. Dito, plus 5 times 4 raised to 4. Dito, minus 4 uh, raised to 5. Calcio. Boom! Makuha mo itong sagot. That is the answer. Letter D. Yan yung sagot. Ha? Dali lang na. <laughs> May dumanap. Tapos na yata sila. Bumbero to eh. I don't know kung naririnig nyo, class. Nag-assume ako na naririnig nyo. <laughs> may, may ginamitan ko kasi ito ng, one, ng uh, noise suppression. I don't think masuppress <laughs> mas suppress yung one, yung sound ng bumbero hindi yata <laughs> sobrang lakas eh okay so take a mo na solution natin mali ito <laughs> mali yung solution na yan tama yung sagot natin, class. Pero mali yung solution na yun. I imagine, class, raise to 15. Kahit 1-5 lang to class, di dito sa power. I-expand mo, masakit niya na process. Lalo na siguro, siguro kung raise to 50. Masakit yan na process. <laughs> wag, wag ganito. Lugi ka nito. Baka mag-o-taking na yung mga kaklase mo, yung, yung mga kasamahan mo sa pag-exam, tapos ikaw, nagsusolve ba lang, nag-expand ka pa lang. <laughs> hintayin nyo ako sa off-taking, Nag-solve pa lang ako. Okay? So, balikan ka natin to. Paano natin na-extract ang mga value dito, class? Ang ginawa lang actually natin to ay senet lang natin yung A, kahit hindi natin sinabi, senet lang natin yung A at saka yung B to 1. Yun lang yung ginawa natin. Kung ang A 1, ito yung matira. Ang A 1, ang B 1, ito yung matira. Ang A 1, ang B 1, ito yung matira. And so on. Yun yung ginawa natin. But take note, class, ito na quantity sa right side ng equality, equal sa original na equation. Kung anong gagawin mo dito, yun yung mangyayari dito. Why not do it here? <laughs> Gawin natin yun dito, class. Hindi natin kailangan expand actually para sa problem na yan. Ang ibig sabihin, dito sa original na given, is set mo yung A to 1, is set mo yung B to 1 ang makuha mo niyan, glass, yung mga numerong yan, nakasum up na. Nag-gets So, ibig sabihin, ito yung sum ng coefficient, mga coefficients sa expansion. 1 minus 4, kasi B natin ay 1, quantity raised to 5, and that is the answer. Di ba? Nag-abala pa tayo dyan. <laughs> ganito yung solution niya, ha? Wag ganito, mawa kayo sarili niyo. Okay? Last na problem. Find the sum of the coefficients of the terms in the expansion. 4x minus 3, quantity raised to 8. Anong gagawin? Simple lang, no? I Set mo yung variable to 1. Ito, isa lang dito. So, iset natin to to 1. At tapos ang kaso, ang sum ng coefficients ay equal to 4 minus 3. Okay? Quantity raised to 8. Chicken joy, baby! That is the answer. 1 mali yan. <laughs> bakit mali yan, guys? Parang tama. Anong mali dyan? Hmm. May mag-ingat, no? Mali kasi yan, eh. Ano ang mali sa solution na to? Ang isum up natin mga coefficients lang. Eh, bakit mali yan, sir? Yun yung sinabi mo kanina, eh. Anong, anong quantity na sa dulo ng ating expansion? Kung expand natin to class, no? expand natin to na quantity. Ang nasa dulo natin, di ba, a minus b ito, ang nasa dulo natin ay b raised to 8. Di ba? So, ang nasa dulo, actually natin lasa ito, negative 3 raised to 8 yung nasa dulo. Ilan tong negative 3 raised to 8? Gusto ko i-calculate. Positive yan, no? <laughs> 3 raised to 8. Meron tayong 6,561. Kuha niya. Yun yung negative 3 raised to 8. Ulitin ko lang para sure. Yan. Tama talaga. <laughs> Hindi to class coefficient. Hindi siya coefficient, guys. Kasi kapag sinabing coefficient, class, particular yan na, na, na term actually. <laughs> Pag sinabing coefficient, numero siya nakatabi ng mga variable o katabi ng mga x katabi siya ng a and b meron may, siyang or kahit actually hindi, hindi kahit hindi katabi basta may term siya na may halong variable sabi natin nasa nasa denominator yung yung inyong uh, yung inyong x matawag mo pa rin siya na coefficient basta yung term merong variable e ito class wala tong variable constant ang tawag niyan hindi coefficient yung ginawa natin dito na nahalo natin pag sum up itong constant na to na isali to class o anong gagawin para hindi na siya kasama, tanggalin natin yan, hindi natin siya isali. Di ba, positive siya class na value, nasama yun sa sum. So, ang gagawin natin, for, iset pa rin yung x to 1, 4 minus 3, raised to 8. Kasali to. Positive doon na value, at tanggalin natin. Di ba? Negative 3, raised to 8. Tanggalin natin yung nasa dulo na negative 3, raised to 8. Ayos lang? That is the answer. Let's end it. What if, sir, kung uh, negative yan, eh, nabawas yung sa sum, ibalik mo, isum up mo, eh, no, isum, mo dito, i-plus mo dito pala. Nahan nyo. Kasi na, binawas yung na value sa sum, negative siya eh. Maging plus dito, eh, nangyari na positive to, tinanggal natin. Nakaha? At dito nagtatapos ang ating talakayan. <laughs> I hope may natutunan kayo, class, at na-enjoy nyo ang Sound, background sound effect natin na mga <laughs> As thing. At i-end ko na yung ating recording. I-end ko na para abangan yung sunod natin na i-upload yung uh, quadratic equations. Yun yung abangan. Bye-bye!